Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Kitchen. For today's video po, magmumukbang po tayo ng adobong sitaw na may baboy. Yung rice po natin may konting sauce. Tapos yung drinks po natin, lemon tea. Pero before tayo kakain, i-bless natin yung food na sarapan. Yung adobong sitaw po natin is nilagyan ko po siya ng carrots para makulay naman yung buhay. yung sitaw pala. Tapos may baboy. Sa lahat pong andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Nakakain na ba ang lahat dyan? Yung sa hindi pa ako kumakain, sabahin niyo po ako. Kain po.
Ayan po, tapos na yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat. Sa lagi pong nag-share po ng mga videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochelle Lacawad po. Sa Sulit Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikin Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Jiner, Angie Monsor at saka I Garcia 1301. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, Ron 21 Saudi Vlog, at saka nagbalik po, Kusina Bicolana. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Magis Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless po. Keep safe po.